Sir, sa pagkakatanda ko, itong unit na to, ito ang nag-iisa, walang katulad. Yes, ano yun, sir? Duktong mo na, sir. Sige na, gusto ko sa'yo manggaling. Yun po, yung nag-iisa natin na original Big Boss Prime po. No? So, although marami namang naggaya na sa kanyang pangalan, pero syempre, nag-iisa talaga yung original. Hindi pwedeng pantayan. Pwede nyong gayahin, pero hindi pwedeng pantayan. Yun. E-cargo kung tawagin. E-cargo. Ang pinaka gumagamit talaga nito or gamitin na gamitin to sa panghanap buhay or sa mga nagnenegosyo. Yes, ito po yung mga mini golf cart natin na series. Ito po si C1 B2.0 po. Ito yung talagang pinaka best seller sa Kelly E-Bikes natin. Bakit kamo best seller? Dahil sa presyo niya, no? Tapos mga freebies niya kasama. At the same time, yung quality ng ating brand. Ito yata sir yung isa sa pinakamagandang e-trike na nakita ko sa lahat ng shop na napuntahan ko na. Kasi sa itsura pa lang, elegante na. At the same time, naka-cover na po yung sa bandang hips natin. Oo. So, mas safe po siya. No? Kahit pag tinignan po natin itsura niya, talagang masasabi natin na ibang klase siya. So, ito yung 4 to 5 seaters natin na golf cart. Mas pinalaki, mas pinalakas, mas pinaganda. So, upgraded. Yes. Kung dati nakita nila, itsurang upgraded na, hindi pa pala yun yun. Mas in-evolve pa ngayon ng husto dahil sa dami ng naka-upgrade or naka-install ngayon dito. Ayan o. Wala tayong maririnig na kalit-meet. Yo, what's up guys? Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Tyler's Vlogger nga pala. Sa video na to, nandito tayo ngayon sa Kawit, Cavite upang muling bisitahin ang isa sa may pinakamurang magbenta ng mga e-bike dito sa Cavite. Ito ang Kelin E-Bikes Trading. Ngayong araw guys, nako, magugulat na naman kayo sa dami ng pasabog, sa dami ng freebies at sa sobrang quality na ipapakita nating mga e-bike dito. Maraming gumagaya sa mga unit nila pero hindi kayang pantayan yung quality at yung baba ng presyo ng bawat unit na pinapakita or ipapakita pa lang natin dito sa kanilang shop. Kaya naman ko interesado kayong malaman kung ano-ano yung mga available nilang mga units dito. Eh syempre, tutukan nyo lang tong video natin, panoorin nyo lang hanggang dulo para lahat ng detalye na kinakailangan nyo, makuha nyo kagad sa panonood nyo pa lang ng video natin ngayong araw. Pero bago tayo tuloy magsimula guys, baka pwede nyo namang i-like tong video natin. Share nyo na rin, tag nyo na rin yung mga kaibigan nyo dyan sa comment section. Dahil yung ginagawa nyo pagla-like ng video natin, pag-share nyo ng video natin, napakalaking bagay na niya sa mga ginagawa nating mga video katulad nito. At kung kayo naman hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel guys, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo. Siyempre, huwag nyo rin kalilimutang i-like and i-follow yung ating Facebook page para lagi kayong updated kapag ka meron tayong mga bagong video na inilalabas or ilalabas pa dito sa channel natin. Diyan lang kayo guys, tutukan nyo lang itong video natin. Samahan nyo ako today. Let's go! Okay guys, ito at kasama na natin ang owner ng Kelin E-Bikes Trading. Pinapakilala ko nga pala sa inyo ang napakagwapong owner, napakabait pa, si Sir Kelvin. Magandang hapon po sa lahat, magandang araw, pinagpalang araw sa lahat po. Especially sa lahat ng subscribers, viewers ni Sir Tyler, Sir Fred. Yan, congrats pala no, sa 100k subscriber no? So, isang milestone yun para sa isang vlogger. Kaya Sir Freda, deserve mo lahat ng blessing na natatanggap mo ngayon. Thank you po. Salamat sa Panginoon no, dahil kahit saan ka man dumako no, kahit saan ka man mapunta, yung pag-iingat ngayon nasa iyo. Yes. Purihin ng Lord sa buhay mo. Yun, sana hindi lang 100k, 500k, 1 million subscribers. Yun. Thank you sir. Baka pwede naman nating muling imbitaan yung mga manonood natin na bumisita dito sa Kawit branch ng Kelin. Yes po, inibitahan ko po kayo dito sa ating ilang buwan na to, siguro 3 buwan po dito sa ating Kawit branch. So meron po tayong Tondo branch and soon po Indang and Tanza natin na branch po. Bubuksan na po natin bago po magtapos yung taon. Dito po sa Kawit branch natin, Sir Pre, makikita tayo sa kahabaan ng Centennial Road. Waste na lang po, Partini Hotel. Then lalabas din po kung waste nyo rin po ang Kelin E-Bikes Kawit no, para po ma-waste po natin, mas madali po makita. Tapat lang din po tayo ng Jasmine Home Depot na bilihan ng tiles dito. So ito pong highway yung kabaan na to, medyo malaki po kaya madali po makikita si Kelly E-Bikes. Okay. Tuwing kailan, tuwing anong oras ba open ang Kawit branch ng Gcash? Yan po. Monday to Sunday po kami. Tung, every Monday to Friday po, 8 AM ang open natin. Then 6 PM ang closing po. Ganun din po pagka Saturday and Sunday po. So open din po tayo. Yun. Yung contact number, sir, na pwede nilang tawagan just in case na may mga magugustuhan sila sa mga units na may papakita natin, madali silang makakatawa. Yes po, pinakamadali pong matatawagan natin is 0907-223-1883 po. Yun. Sir, ano-ano ba yung mga bago natin dito? Meron ba tayong mga naka-sale, naka-promo, mga ganyan? Yes po, lagi po tayo merong promo, no, para dun sa mga kababayan, especially sa mga nag-back to school nating mga estudyante, sa mga nanay siyempre naghahanap na mga service nila. So dito po kay Kelin E-Bikes, sigurado pong matutuwa kayo, hindi lang sa presyo kundi sa serbisyo, pati sa mga freebies natin. So abangan po natin. Yan, so dyan lang kayo guys, samahan nyo kami ni Sir Kelvin. Papasilip namin sa inyo kung ano-ano yung mga pangmalakasang quality pero mabababang presyo mga e-bike nila rito. Dyan lang kayo, tutok lang kayo. Sir, simulan na natin dito sa napakagandang 4 wheels. Bagong-bago, mukhang kararating lang, sir, no? Yes po. Ano po bang tawag sa ganitong unit? Ito po yung isang bestseller talaga natin na golf cart, no? Ito po yung mga mini golf cart natin na series. Ito po si C1 B2.0 po. Ito yung talagang pinaka-bestseller sa Kelly E-Bikes natin. Bakit kamo bestseller? Dahil sa presyo niya, no? Tapos mga freebies niya kasama. At the same time, yung quality ng ating brand na Kelly. Oh. So, Luda brand, sir. Yes po. Ang Luda brand po kasi ang carry natin, official distributor po tayo ng Manila and Cavite po. Yun. Bago ko ipakita sa kanila yung kabuuang itsura nitong C1 version 2 golf cart natin, sir, baka pwede mo munang pakibanggit sa amin yung specs nitong unit na to. Yun po, si C1 B2.0 po natin, naka 1000 watts na siya na motor. Ang lakas, ha? Then ganun din po yung controller niya, 1000 watts. So dito po naka 6023 na battery, pero meron po tayong option na mag-upgrade agad, no, na ating mga battery. Pwede na natin gawin ng 60 volts 32 ampere which is madadagdagan na siya ng 10 to 15 km range. Oh, okay. So, isa sa magandang ino-offer po ni Kelin E-Bikes yun. Bakit kamo? Kasi marami pong customer talaga na gusto medyo mas mahabang biyahe, mas matagal nila magagamit. Oh, so tama. May choices po tayo. So kung meron tayong sobrang budget, at least plus 3,000 lang, naka-upgrade ka na ng battery. Grabe. Sulit na rin pala tong unit na to dahil nakaabang na siya for upgrade, sir. Yes po. Sa ibang unit kasi or sa ibang brand, hindi pa upgradeable. Kailangan papalitan mo pa yung ganito, papalitan mo pa yung ganyan. So ito, ready na, nakaabang na talaga. Kung gusto nyo mag-upgrade, itong unit na to. Yes po. Oh. Isa sa nakita kasi ni Kelin E-Bikes na nagiging parang minimal na problema ng mga e-bike users, Kuya Kelvin, mabilis masyado malobat yung e-bike namin. So why not na nagkaroon tayo ng option na mag-upgrade na sila ng battery, which is napakamura po dahil puhunan price po, wala po silang makikitang ganon. Puhunan price? Kahit saan po kayo magpunta ng e-bike shop, wala pong plus 3,000 lang, mag-upgrade ka ng 6032. Mostly nasa 6,000 plus po yung upgrade na 6032. Grabe, no? Puhunan price, guys, yes, narinig nyo. Kahit umikot kayo sa ibang branch or sa ibang e-bike shop, dito nyo lang makikita sa Kelin's e-bike shop yung ganitong klaseng unit. So pakita ko muna, sir, yung pinaka-unit natin. Kung papansinin nyo, guys, yung ating windshield, talaga namang clear na clear, maganda at sobrang solid rin dahil naka-automatic wiper na tayo, sir. May basket tayo sa unahan, may bumper. Ang lupit ng bumper nito, guys, so sobrang kapal ng bakal. LED na yung ilaw, sir. Siyempre, tingnan naman natin yung bandang gilid. Yung sa bandang gilid, guys, ang napansin ko sa kanya, itong side mirror na may kasama ng signal light. Yes po. Kumbaga kapag nag-signal ka, sabay na iilaw itong main signal light, maging itong side mirror, yes, na may signal light. Grabe to. Tapos napansin ko dito sa gilid niya, dito pala naka-install yung napakalaking speaker. Bluetooth speaker, which is meron siyang audio system. Yes po. Wow, guys. So kung sakasakali mang traffic, mahatrap kayo sa traffic, hindi kayo maiinip eh, no? Pwede mong i-bluetooth yung cellphone mo, pwede ka magsaksak through ng USB, yes, no? Makakapagpatugtog ka talaga. So kung mapapansin nyo yung loob niya, medyo maluwag, sir, no? Medyo malaki, sir. Ayan, no? Kita nyo, sinapol pa sa atin na Sir Kelvin. Dalawang sexing kasya, sir. Dalawang sexing kasya. Okay, yung ganito, sir, ilan talaga ang standard na pwedeng makaupo sa unit na to? Usually, sir, ganito po, bali 3-seaters po talaga siya, no? So kung may kasama tayong bata, pwede nga maging tatlo rito. So, 3 to 4 seaters, guys. Tsaka napansin ko, adjustable armrest, ha? So, para hindi mahirap pumasok. Kung sakali, senior or PWD, hindi mahirapong pumasok eh, no? Dahil adjustable, pwede mong iangat na ganyan at madali ka nang makakapasok. Madalas po kasi sa mga senior or mayroong kababayan natin PWD, nahirapan na kagad sila mag-bend, diba? Pero kung nakataas na po ito, so dire-diretso lang po sila. Okay, so ito talaga si Luda brand, no? Talagang naisip niya na talaga eh kung ano yung mga best para sa mga unit na i-release niya, yes, no? Tapos tignan nyo yung kanyang floor matting, oh. Talagang yung stitches niya, sir, iba eh. Tsaka pina-upgrade na rin po namin ito. Yung dati po kasi parang medyo maarawan lang. Oo. So ito po, kahit naaarawan siya na ulanan, hindi na siya basta-basta mababakbak. All weather. All weather. Tapos kung papansin niyo yung mga bracket niyan sa gilid, guys, oh, talagang naka-aluminum na. Yes, walang kalawang, sir. Walang kalawang, guys. Ito yung point of view niyan or yung POV niya, guys, ha. Ganyan kalaki ang kita nyo kapag nakaupo na kayo sa unit na to. Ayan, no? Tsaka yung manibela niya, ang ganda, no? Medyo futuristic ang dasingan. Naka digital panel gauge tayo. Syempre drive and reverse, on and off na mga ilaw natin, switches, ganyan. Tapos busina, signal light, lahat nandyan. Tsaka napansin ko itong pinaka handbrake niya, meron pang extra safety brake. Safety lock po. Safety lock kung tawagin. May dalawang bulsa dito. Yung foot brake natin syempre nandiyan sa gitna. Tsaka may handbrake, sir. Yun, may handbrake tayo dyan. Tsaka hindi mawawala ito, yung ating mini fan. Mainit man ang panahon, okay na okay pa rin dahil meron tayong naka-install na mini fan. Yung pinaka-use niya, no, syempre pag ngayon maulan po, mostly bababa natin yung trapal natin. Yes. So mainit sa loob. Oo. So pwede na po natin gamitin yung mini-fan natin para hindi tayo gano'ng mainitan. Hindi rin tayo masosopocate, di ba, sir? Tsaka ito, napansin ko matinding upgrade dito eh. Kung ano yung naka-install na gulong sa kanya, meron siyang extra tire with mags na ganun din sa naka-install. Ganda, may cover pa. Yes po, may kakakabit na lang. Tsaka ito pa, guys, oh, yung basket niyan sa likod. Kaya kung nakikita nyo yung basket niyan sa likod, hindi siya open basket eh. Karaniwan kasi ng mga ganitong unit or yung mga ibang brand ng ganitong style, open basket siya, pero ito closed basket, which is safe yung anumang bagay na ilalagay nyo rito sa kanyang closed basket. Saka hindi lang yun, guys, ha, etong kanyang passenger seat na itutumba, na i-convert into cargo, sir. Na i-convert. Ano nga ba size ng gulong yan, sir? Ito po, bali 190/8 po. 190 by 8 size 8. Isa po yung pinaka-safe na standard na gulong. Oo. O na size ng gulong para doon sa pang-apat na ano, mas stable siya sa taan, sir. Yes po. Oo. Medyo mahirap kasi, sir, pagka medyo mas manipis yung gulong natin. Although mataas, pero medyo mas manipis. Same lang rin naman siya ng ground clearance. Kahit mag-size 10 po tayo ng gulong. So ito po yung mas safe po talaga. Kasi meron pong lumabas, may mga lumalabas na medyo mas manipis, although mas mataas ng konti. Pero para sa amin po, mas okay po na medyo mababa at least mas malaki. Oo, mas ano siya, mas matatag. Mas matatag siya sa kalsada. Ano po pagpaliko, at least mas safe. Oo, tama. Sir, tanong ko lang, gaano kabilis kayang tumakbo nitong unit na to? So ito po na-actual natin, Sir Fred, na nasa 35 kph, 35 km/h. May sakay yun? Okay. Yung standard na or yung default na naka-installed na battery dito, sa isang full charge, gaano kalayo nakakarating yun? Pwede siyang umabot ng 30 to 40 kilometers. 30 to 40 kilometers. Ganon kalayo, guys, ang pwede niyang marating. Di ba sulit na sulit na? Ganon, baka mamaya, sir, may magtatanong dyan. Siyempre electric, i-charge namin yan. Baka mamaya malakas sa kuryente yan. Gano'n nga ba kalakas or gaano kahina lang ba ang konsumo nito sa kuryente? Yun po, magandang question po yun, Sir Fred. Sa Manila rate po, kung susumain po namin, yung isang full charge na po is nasa 20 pesos lang. 20 pesos sa isang full charge? Opo. Pero sa Cavite po, mas mura ang singil ng kuryente. So possible, mas mura pa kung 15, 17 pesos. Oh, okay. Depende pa pala sa lugar, yeah, sir. Okay. Susuma mo pa, kumbaga sir, pag kumparahin po natin yung binayad natin sa kuryente na 20 pesos, sa narating niya. Oo, yun ang gusto kong banggitin sa kanila eh. Biroy mo 20 pesos, ganun kalayo ka na makakarating, no? Yung serbisyo, sulit na. Mostly kasi sa mga trike natin or tricycle or service o sasakyan, yung mga ganun kalalayo eh, pwede kumasas ka ng 200, 300. Hindi lang, sir. Depende pa yun sa pupuntahan mo, di ba? Yun na nga eh. Sa 20 pesos mo, ganun kalayo. Kung ikukumpara mo na lang sa mamamasahe ka ngayon, eh magkano na minimum ngayon sa jeep? 12 pesos. Eh di 8 pesos na lang. Diyan ka lang pupunta sa kabilang kanto, 12 pesos. Eh di dito ka na sa sulit na sulit talaga. Pwede po kayo magsakay, hindi kayo maulanan, hindi kayo maaraw. Hindi lang isa, pwedeng isakay. Pwede nyo pang gawing banding ito ng pampamilya, no? Pwede kayong pumasyal. Oo, di ba? Sulit na sulit. Okay, ngayon alamin naman natin, sir, kung magkano presyo ng ganitong kagandang unit. Yan po, si C1 B2.0 po natin sa mga gusto mag-installment, yung sa babies lang po tayo sa SRP, which is 77,000. Ang magandang balita po, ang good news po dito, sa mga gustong mag-cash, meron po tayong magandang promo, no? So, yung from 77,000 sa SRP installment natin, mabibigay na lang po siya ni Kelin E-Bikes ng 66,000 with Gcash cashback and previous po. Grabe naman yun. May Gcash cashback pa, sir? Yes. Sa 66,000? Yes, magkano Gcash cashback nun? So, meron po tayong promo na 1,000 pesos na Gcash cashback. Once na ma-post po namin ang picture nyo na nag-avail kayo sa amin, send nyo lang po sa amin yung screenshot para po mabigay po sa inyo yung cashback na 1,000. Okay. So yung 66,000 na yun, magiging 65 pa. Kasi sinuli mo pa yung 1,000 eh. Po. Ang maganda po doon, kasama po pati yung SR, yung mga nag-installment. So kahit installment po kayo, lahat ng previous pati cashback, makukuha nyo rin po. Grabe naman yun. Ano ba previous niyan, sir? Yan, sir. Papakita ko po sa inyo, isa natin yung previous. Yung ating car cover. Ha, ito, isa sa previous nyo, sir. Isa sa previous ni Kelin E-Bikes sa 4 wheels na gold card po natin. Okay. At the same time, meron po tayong pinabigay na rice cooker. So, meron din po tayong Aqua Plus na tumbler. So, pili lang po sila ron sa Aqua Plus or rice cooker. So, so may option sila. Giveaway po natin. Oh, so sa mga mahilig magsaing or magluto, pwede sa inyo yung rice cooker. Yes, so. Kung mauuhawin naman kayo, pwede rin Aqua Plus. Ayun pong pasukan kasi, so maraming estudyante tayong kailangan ng tumbler. So yun po, ginawa po natin. Ayun no, Aqua Plus or rice cooker. Pwede kayong mamili dyan sa dalawa na yan. Plus ito automatic eh, no? Yes, automatic ito po talaga agad. Pinasadya po ni Kelly E-Bikes. Bakit po? Kasi dito po sa panahon natin, sa lugar po natin sa Pilipinas, maulan, so ito, isa to sa protection ng ating mga unit para hindi siya lagi na ulanan, hindi lagi na araw. Hindi masisira yung pintura, sir, no? Matagal po, tatagal po yun. Tatagal ang buhay ng unit natin. Sir, ano ba available kulay nun? Available si pink, si yellow, purple. So meron din tayong red. Red? Meron tayong turquoise. Okay, turquoise. So sa black, alam ko sila na. Pero magre-restock po tayo ulit this week po. Sa mga naubusan, antay-antay lang po. Sa mga nakapag-down payment na, no, salamat sa tiwala kayo. Kahit wala pa yung unit, pinabayaran ng pula. So doon pa lang po talaga overwhelmed, no? Oo, talaga naman. Wala pa unit, binabayaran. So, salamat po, salamat. Ibig sabihin, talagang trusted itong e-bike shop na to. Itong Kelin E-Bike Shop, guys. Yes, friend, dagdag ko lang, no? Nakaraan kasi merong gustong magnakaw o nga ang unit natin. Parang napanood ko yata sa Facebook yan, ha? Pinost mo namin sa FB page na lagi natin papatayin or pag nakapatay po ang unit natin, i-alarm po natin. So, lahat po ng unit natin na C1, lahat ng unit natin na 3 wheels, mga Big Boss, Supreme, meron po tayong Remote. Anti-theft alarm. Okay. Kaya pindutin lang po natin yung lock sign. Oo, yan o. Ito po, nakalock na. Pakita mo sir, pag ginalaw mo yan, mag-a-alarm siya. So, pag ito ginalaw po natin, yan o. Nag-a-alarm siya guys o. Same time, nakalock po yung gulong niya. Hindi niya kagad or hindi niya basta-basta mapapatakbo to. Kaganong kalakas po kasi sir, friend. Palagay natin ang masasama dog, siyempre laging gabi yan mag-aatake. So yun ang nakita natin sa video, pagka dalaw nila rito, tumulog po, so nakaranta na yung masama dog. Oo, umalis na po. Umalis na, di ba? Sana napanood nyo yun. Saan ba nila pwedeng makita yun, sir? Makikita po natin yan sa FB page namin. Yun. Pinost po namin. Para awareness na rin po, hindi lang po sa lahat ng owners ng Kelin E-Bikes, kundi sa lahat po ng nagmamayari ng e-bikes, na make sure po na merong ang mga unit na ng anti-theft alarm. Yun, isang bagay yan na para pangontra sa mga masasamang loob o sa mga kawatan, meron sir, no? Meron po kasi mga unit na wala, so pwede rin po tayo magpa-install kay Kelin E-Bikes. Ayun, wala. Hindi lang, kahit hindi sa inyo binili. Kahit po sa amin ang unit, para po lahat po tayo ay ligtas, no? Baga yung pinaghirapan nating pera, hindi masasayang. Hindi mawala na lang ng basta-basta, no? Tsaka dito, alam ko sir, sa inyo, halimbawa, may kailangan silang pyesa or masira man, wag naman sana yung pyesa sa bawat unit nila, makakabili rin sila sa inyo, di ba sir? Yes po, makakabili po, especially kung may stock po. Oo. Pero kung walang stock sir, ginagawa po natin na orderin natin, so antay lang po tayo. Oo. Ano kasi dito sa Kelin's guys, one stop shop na tayo eh, no? Yes, mapabike, e-bike, lahat yan kaya nilang ibigay sa inyo kung ano man ang mga pangangailangan nyo, lalo na yung service, yes, di ba? After sales, di ba? Yan ang pinanghahawakan nila dito dahil yung sa ano yung tagline nyo rito sir? Your satisfaction is our priority. Yan, di ba? Ayoko nang banggitin, nagkakabulol-bulol tayo dyan eh. So ano yung next unit natin pwedeng ipakita? Ay, teka nga pala, gusto ko munang ipapansin sa kanila kung gaano kaaliwalas, gaano kaganda itong e-bike shop na to guys. Dito lang kayo siguro makakakita ng ganito kagandang mga ilaw, ganyan. Usually makikita mo to sa mga showroom ng mga kotse. Pero ito, showroom ng mga e-bike, ganito kaganda. Tignan nyo naman kung gaano kalinis, di ba? Talagang sarap pumunta at talagang pakiramdam mo katiwa-tiwala yung e-bike shop na napuntahan mo. Sarap na kasi mas maganda yung shop. So, oo. Galing po yun sa customer namin. So, natutuwa naman kami kasi, sir, na-appreciate ng marami yung pinaghirapan namin na design. Oo. Itsura mismo ng shop na. Mas masarap sa pakiramdam, no? O, di ba? So, next unit tayo, sir. So, ito, sir, kay... Ano muna tayo, sir? Kay P5G cargo natin. Meron na rin si Kelly E-Bikes nito, no? So, nung mga last vlogs natin, kung hindi nyo siya nakita, no? So, available din kay Kelly E-Bikes, yung e-cargo kung tawagin. E-cargo? Okay. So, itong unit na to, sir, ang pinaka gumagamit talaga nito or gamitin na gamitin to sa panghanap buhay or sa mga nagnenegosyo. Yes, okay. Kasi kung titignan nyo yung itsura or yung talagang... physical appearance ng unit na to, napakalaki ng ano niya, ng pinaka-cargo niya. Guys, tignan nyo. Ayan o, sobrang laki. O, di ba? Panghakot, pang-deliver, pang-negosyo. Ayan o, kung ano man ang isakay nyo sa unit na to, siguradong kasyang-kasya at talagang madadala or kayang sabihin na nating dalhin saan man ninyo dadalhin yung inyong mga kargamento dahil sa tibay at quality nitong unit na to. Tignan nyo naman yung forma at talagang kung titignan nyo rito sa personal, yung quality ng mga bakal nito eh talagang hindi basta-basta sir. Bago natin ituloy yung pagpapakita or bago natin ipakita sa kanila yung mismo or yung kabuang itsura nitong unit na to, baka pwede mo munang banggitin sa kanila sir kung ano ang specification ng unit natin na to. Yes po sir Fred, ito pong e-cargo natin, no? Meron siyang motor na 1,200 watts. 1,2 watts? So, ibig sabihin malakas sumatak yun. Malakas sir. Ang maganda rito sir, meron tayong pinakakambyo, no? So pag pauntay at lalo may karga, iangat lang po natin to para mas lumakas po yung hatak niya. Mas lalakas humatak. Yes. Halimbawa, nabibitin ka na sa ahon. Pwede mo siyang ikambyo. arangkada pa siya. May special power pa pala siya, sir. Siya, para naka-nitro. So, nitro! Kita nyo naman, no? Para mas madaling intindihin po na meron siyang extra power. May na, boost effect, ano? So, nabanggit mo, 1,200 watts motor. Yes, yung ating volts and amperes dito, ilan ba yan, sir? So, ito available kay 60 volts, 23 ampere. Pero kagaya po nung offer natin kay C1, meron din tayo in-offer kay P5G cargo natin na upgradable battery. Upgradable. So plus 3,000 lang din siya, puhunan price lang po ulit. So doon po makuha na natin kaagad yung 60-30 po na battery, which is mas tatagal siya. Okay. So etong unit na to, sir, tanong na lang din natin. Gaano kalayo ang kaya niyang parating? Yan po, lahat po talaga ng e-bike, sir, pwede. So ito gusto ko pong linawin sa mga manonood natin na hindi po porket sinabi na ganito ang range 30 to 40 kilometers ay ganun po talaga mararating na. Depende po talaga yung sa bigat at kung paano tayo gumamit. Okay? So kung mas maraming rough road, mas maraming brakes, mas maraming stoplights, pwede mabawasan yung 30 to 40 kilometers natin. Kumbaga yun po yung talagang reality ng e-bike natin. So ganun din po dito, sa 60-23 niya, pwede po tayo mabot ng 30 to 40 kilometers. Madadagdagan po siya once na mag-upgrade po na tayo ng ating mga battery from 60-23 to 60-32. Yun. So, pero ang pinaka-default niya, 30 to 40 kilometers ang pwede niyang marating. Matanong ko din, sir, syempre, cargo to. Ibig sabihin talagang kinakargahan siya ng mabibigat na bagay or kung ano man. Gaano kabigat ang pwedeng isakay or iload sa ganitong unit? Magkaang lang naman, sir, kung mga 500 kilogram po. Kaya 500 kilos? 500 kilos. Kalahating tonelada yun. Pagka ganun, 500 kilos, guys, kayang iload sa unit na to. Ganon kalakas, ganon katibay etong unit na cargo na to. Diba? Sulit na sulit. Sir, pakita ko muna sa kanila yung harapan, ha. Tignan nyo. Tignan yung mabuti kung gaano ka pogi. Hindi lang siya basta-basta cargo. Isipin mo pagka pangkargahan yung unit mo, parang walang ganda, ganon, talagang panghanap buhay lang. Eto hindi, guys, kasi kung titignan nyo, medyo classy talaga ang datingan niya. May forma na. May forma, tama ka, hindi ka mahihiyang eto dala mo. Hindi mo papagkakamalang panghanap buhay talaga siya dahil sa forma niya, sobrang ganda. At yung quality niya, tignan nyo, bakal lodi, sobrang kapal, guys. Tignan nyo naman yung ilaw niyan, LED signal light natin, all goods din. Napakaganda pa ng design, may star pa. Ano sukat ng gulong nito, sir? Ito po, naka size 12 po, sir. Size 12? Kaya naman pala ganito katangkat. Ayan, naka size 12 pala tong unit na to. Kaya naman pala sobrang taas niya at napakatangkat. Stainless na palodo. Stainless na palodo, guys, walang pagkakalawang. Kaya nyo po talaga binit po to para dun talaga sa mga pangkargahan. Pangkargahan, so mas matibay yung naka-install na gulong dito, guys. Ayan, no? Tsaka yung ano niya, yung mga suspension niya, sir, sobrang kakapal, no? Malabraso, ang laki. Ayan, no? Kita nyo naman. Kaya talaga naman kahit 500 kilos nga ang ikarga nyo rito, ay baliwala yan. Napakaganda ng windshield, automatic wiper, syempre may side mirror tayo, hindi pwedeng mawala yan. So kung ano yung quality rito, guys, ganun din hanggang dito sa kanyang roof quality, lahat yan pare-parehas ng quality. Talagang matibay, talagang solidong bakal. Tignan nyo naman kung kaano kalalaki ang mga bakal natin dito naka-install dyan. Naka-digital panel, sir, futuristic din. Tsaka matindi rito, naka-disc brake, no? Opo, naka-disc brake siya. Diba? So syempre yung typical na mga function yan, dyan yung makikita sa manibela. Ayan, gaano ka quality yung ano niya. Hindi lang siya basta manipis na yero, ha. Makapal na bakal ang ginamit sa ganitong unit. So ang maganda pa rito, na ibababa yung pinakaharang niya sa gilid, ano? Pwedeng mas marami or mas malaki ang ikarga. Mas ano po, convenient po. Kung may kakarga po tayo, pwede natin baba. Oo, para kang ano dito, pwede kang mahiga sa luwag, no? Ayan, kita nyo naman, no? Size 12 ang sukat ng gulong. Kaya ang taas ng ground clearance niya, sir, no? Hindi talaga sasayad or kahit na may tubig sa kalsadang daraanan nyo, laban to. Laban na laban tong unit na to. So dito tanongin natin, sir, nasa magkano presyuhan ng e-cargo na unit? Ito po sa mga gustong mag-avail ng installment, so SRP price lang po tayo. Wala na pong dagdag na interest po. So ma-avail natin siya sa mahalagang 70,000 po installment po. Tapos sa mga gusto pong magabilang cash, meron po tayong promo na mas pinababa ng 8,000. 61,990 lang siya pag mag-a-avail po tayo ng cash. Grabe naman yun. Biruin mo, mababa na yung presyo. Nabanggit mo pa sir na mas pinababa pa yung presyo. Grabe kayo magbigay ng discount ngayon dito ha. Talagang galante sa previous pa. Yes, yung previous pa nga pala. Na rice cooker, tsaka tumbler, pagsamahin na po natin dahil wala siyang trapal. So yung dalawang previous po na pagpipilian lang dapat kasama na po sa kanyang dalawa. Yun. Kasi guys, hindi naman nakadesign para dito yung trapal natin eh no. So ang magiging previous natin ngayon dito, yung pinakita natin kanina, rice cooker and tumbler, mamimili lang dapat kayo doon. Dito magkasama na. Magkasama na guys. Ganun kalupit itong unit na to. At dito sa Kelin E-Bikes Trading lang mangyayari yung mga ganyang bagay ano. So next na unit pakita na natin sir. So kaya kay Striker E-Trike natin. Striker E-Trike guys. Ito yata sir yung isa sa pinakamagandang e-trike na nakita ko sa lahat ng shop na napuntahan ko na. So, ito rin talaga yung nire-recommenda namin no. Pag may nagtanong sa amin na ano ba yung maire-recommenda mong e-trike. Kasi sa itsura pa lang elegante na. At the same time naka-cover na po yung sa bandang hips natin. So mas safe po siya no, compare sa iba nating models. Tapos kahit pag tinignan po natin itsura niya, talagang masasabi natin na ibang klase siya. One word lang masasabi mo pag nakita mo tong unit na to. Wow! Wow talaga, sa sobrang ganda. Bago ko ipagpatuloy na ipakita yung mga details nitong unit na to sir, baka pwede na muna nating banggitin sa kanila yung specification ng unit na to. Yes, sir po, ito pong e-trike na ito, isa sa pinakamabilis nating unit. Bakit po? Kasi naka 800 watts na siya na motor, 800 watts na controller, at the same time 6023 na battery. So inactual natin siya no, mas mabilis siya compare sa 4 wheels natin. Bakit? Medyo mas magaan po kasi siya sa okay. So sa lahat ng 3 wheels natin, siya po yung pinakamabilis. Pinakamabilis sir. O sige, patunayan natin. Gaano kabilis kayang tumakbo to? Ito po, matakbo po siya ng 40 kph po. 40 kilometers per hour. Yes, ganun kabilis. Yes. Sa distance, ano pwede niyang marating? Yes, or gaano kalayo? 30 to 40 kilometers. 30 to 40 kilometers. Pero kagaya nung mga una nating binanggit, upgraded yes, or upgradable pa siya. Last 3,000 lang po puhunan price. Tandaan po natin yan kung gusto natin mag-upgrade ng battery. Napanood po namin kay Sir Tyler to, walang dagdag bawas po, 3,000 lang po. Magiging 6032 na po. Ahaba yung distance na pwedeng marating ng unit mo. Pwede na pong madagdagan siya ng at least 10 to 15 kilometers. 10 to 15 kilometers. So ito sir, matanong ko na lang din, gaano katagal ang charging time niyan? Ito po yung china-charge po natin siya since bago po yung ating unit. Pagka-lobat po ng unang lobat natin, pwede po natin siya i-charge ng 10 to 12 hours po. Lalo na pagka naka-extension po tayo, pwedeng magkaroon po ng delay. So, ina-advise po natin sa lahat ng bibili, sa lahat ng customer natin na bumili po kayo o mag-provide po tayo na medyo mas matabang extension. Pero mas maganda po kung nakarekta na po, so mawala na po yung delays. Sa second charge po natin, 8 to 10 hours na lang. 8 to 10 hours, yun ang pinaka-default na charging time natin. Tsaka isa sa pinagmamalaki ni Luda brand, no? Yung atin pong charger ay smart charger. Smart charger. Ano ibig sabihin ng smart charger, sir? Ang smart charger po kasi, Sir Fred, kusa na siya mag-i-stop pagka na-detect niya na full charge na. Aba, ibang klase, no? So, nakatulugan po natin, for example. So, 3 hours after niyang ma-full charge, automatic mag-shutdown na po ang ating charger. Ay ganun? Ganun kalupit ang charger natin ngayon dyan. Maiwasan po natin yung bloated at overcharge po na battery. Okay, so hindi na pala para mangamba sila kung sakaling makatulugan man nila na nag-charge yung unit nila. Kasi marami po talagang customer natin. Kahit naman po ako kung bumili ko, mag-aalala rin po ako na baka ma-bloated o baka ma-overcharge. Pero good news po dun sa mga mag-a-avail ng Luda brand natin na e-trike or wheels golf cart, meron po tayong smart card yan. Yun, so less pangamba na kung overnight man nila i-charge yung unit, no? Yes. Kung makalimutan, syempre hindi talaga maiwasan, syempre. Oo, tama. Dahil meron tayong mga kanya-kanyang ginagawa. So goods na, naka-smart charger na. Grabe. Sir, balikan ko lang yung harapan ha. Pakita ko lang sa kanila mismo yung ganda na itong unit na to. So kung mapapansin nyo guys, yung harapan natin dito, kung titignan nyo yung windshield nya, talaga namang sobrang laki. Naka-automatic wiper na tayo. Tapos kung mapapansin nyo, naka-installed na yung libre nating crown light dito. Tama kayo na naririnig guys, libre, free ang ating crown light dito. Additional visibility lalo na kapag kagabi, kamukha ngayon, medyo gabi na. Sobrang lakas ng ilaw natin. Kasama nyan, syempre, ang ating headlight. Ayan o, hindi lang yan, may crown light pa tayo. Syempre, kung titignan nyo yung harapan, talagang elegante, maporma, pogi, ano pa, maganda. Lahat ng magagandang salita dito nyo makikita sa unit na to. Tapos, kung titignan nyo yung side mirror nya guys, meron lang naka-install na signal light, diba? Tignan nyo, sabay silang umiilaw oh. So maganda niya, added visibility yan. Kapag liligo kayo, mas visible kayo ngayon sa kalsada, no? All goods. Tapos dito tayo sa may bandang loob guys. Eto na, ang pinaka-pinagmamalaki ngayon ito eh. Kung papansinin nyo, or kung titignan nyo, yung naka-install ngayon sa kanyang panel, tignan nyo naman kung gaano kahaba or kung gaano kalaki yan guys. Sinalaki lang po ng konti. Konti lang sir, pero tignan mo nakalagay dito ang haba na ngayon no? So dito sa kabilang side, dito natin makikita yung ating panel gauge, which is yung speedometer, yung ating odometer, voltmeter, ayan, nandyan yan sa kabila. Tapos dito naman sa kabilang side guys, dito nyo naman makikita yung ating entertainment showcase. Bakit nasabi nating entertainment showcase guys? Alam nyo ba dito sa area na to or dito sa side na to guys, dito nyo makikita or dito kayo pwedeng magpatugtog, manood ng movie. Oo guys, pwede na kayo ngayong manood ng movie dito. At pwede pa kayong mag-view ng mga pictures, mamili ng kanta dito sa area na to or dito sa screen na to guys. Ano, movie, photo, music. At pwede kayong magsaksak ng USB. At pwede rin kayong mag-connect ng cellphone nyo via Bluetooth, sir. Yes, grabe to. Isa sa magandang features niya, sir, hindi nagdag po natin na kapag magre-reverse po tayo, lalabas po yung camera. Uy, grabe. Meron na siya ngayong back camera. Reverse camera. Hindi ka na para lingon ng lingon sa likod para lang tignan yung inaatrasan mo. So dito ka na lang titingin sa screen, kitang-kita mo na yung likuran mo. Tsaka maganda nito, naka-disc brake na rin siya, sir, ha? Yes, po. Sa front niya, naka-disc brake po tayo. Tas sa rear po, naka-drum brake. Yun, ang maganda. Ilang tao kaya sumakay dito, sir? Ito po yung 3 to 4 seaters guys. Dito nga sa driver seat niya, kung isa lang or kung payat lang din naman ang uupo, or kung sakto lang din naman, napakaluwag. Napakaluwag. Dito naman sa dalawang tao na petit, maluwag din to, sir, no? Yes, maluwag din siya. Kaya pa hanggang tatlong tao or kung may kasama kayong bata. Yes. Okay. Tsaka ito pa, isang nadagdag or na-upgrade dito. Kung makikita nyo, naka-install dyan, tatlong gulong. Hindi, nagkakamali kayo guys. 4 po ang gulong nitong unit na to. Dahil dito sa free, mags and tire nakasama rito. Dito, hindi nyo nababayaran yan dahil dito, libre nyo nang maiuuwi kasama ng unit nyo. Yes, wow, ganyan kagalante magbigay ng discount dito. Umulan, umaraw man, may trapal tayo dyan, kasama rin yan. Meron po tayong e-trike cover, no? Pakita lang ako. Dito kasama rin yun, sir. E-trike cover guys, hindi lang sa mga 4 wheels na papakita natin dito ang may kasamang cover. Pinasadya natin sa size niya, sa 3 wheels niya. Oo, so ito yung ano sir? Pang 3 wheels. Pang 3 wheels guys. Ayun, siya din yun, di ba sir? Oh, so ito pala yung example din natin ng kulay. Yes po. Oh. Po si Galaxy Blue, Red, tsaka si yung bestseller po natin na Purple Gray po. Purple Gray. So hindi lang pala yung mga naka-install na pinakita natin ang freebies dito. Yes po. Maging yung kanyang cover mismo, yes, ng unit guys. Eto may presyo din yan, sir, yes, di ba? Kung di nyo may tatanong eh, nasa magkano ba yun, sir? Mga ganito sir, nagre-range ng 700 to 1,000 pesos. Tapos may libre ka pang Aqua Plus, Aqua Plus or Rice Cooker. At the same time, huwag po natin nakalimutan yung Gcash cash back natin. O sige, makitanong na rin natin para malaman na natin kung magkano ba talaga ang presyo or kung sulit nga ba talaga, yes, bilhin yung ganitong klaseng unit. Sir, magkano ba talaga presyo niyan? So, gusto pong mag-avail ng installment, back to SRP lang po tayo ng 66,000. At the same time, sa mga gusto mag-avail ng cash, meron tayong mas maganda at pinababang promo na 57,000 para sa mga gusto mong pinag-cash. Uy, 57,000 pesos. Lahat-lahat yes na yun. Yes, lahat-lahat na yun, guys. Pwede yung Gcash cashback. So, parang nasa 56,000. Ang maganda pa nito, kung wala ka mang 57,000 na ura-uradang may babayad dito, yes, pwede mong hulug-hulugan monthly. Yes, po. Available po sa atin si Home Credit Installment tsaka yung Credit Card Installment. Yun, no? Kita nyo naman. Maganda po kasi ng installment. Bakit po, no? So, sa mga pagpalagay natin meron tayong pang cash pero meron po tayong negosyo may paggagamitan po tayo. Oo. Pwede pa natin paikutin yung pera natin at least hindi mabigat din yung monthly po natin. Yun ang maganda. Sir, maitanong ko na lang din, nabanggit na rin naman natin ngayon. Ano-ano ba ang kailangan or ano-ano ba ang requirements kapag kukuha sila ng mga units na hulugan via Home Credit? Yun po, kay Home Credit po, ayan, available po sa atin sa ating Tondo and Kawit branch. Yung magiging requirements lang po natin sa Home Credit, isang one valid primary ID, kasama po yung cellphone natin at syempre yung pang down payment po natin. Sir, pwede ba naming malaman kung magkano ang down payment ng unit natin or kung kukuha sila ng installment? Good question po, Sir Fred, no? Kasi mostly syempre tinatanong kung magkano ang down payment. Doon po sa SRP price po natin tayo magbe-base ng 30 to 40% na down payment. Pero sa mga bago lang po yun. Sa mga existing users na or applicant or customers ni Home Credit, pwede pang mas bumaba yung ating Home Credit na down payment. Okay, so sa kabuuang presyo or dun sa mismong cash price niya, 30% down payment and then yung existing or yung matitira or remaining na presyo, yun po ang huhulugan nila monthly. Yes, po. Ito po si Home Credit. Sakto! Nandiyan ka pala, boss! Para mas malinawan din yung ating mga customer na gustong mag-avail through installment. Ayan, boss! Ilang months ba or ano-ano bang months or sabihin na natin ilang months ba nila pwedeng hulugan yung mga unit natin dito? As of now po, naka-promo po dito sa Kelin E-Bikes po, ang Home Credit po. Naka-zero interest po tayo from 12 to 18 months po. 12, 15, and 18 po. Diyan po, zero interest po tayo. Wala po kami dadagdag na interest po. So, ang ano po matitira po, yun po ang inyong babayaran na buhulugan po. Yun. So, ang pagpipilian nila is 12, 15, and 18 months. Yun. Okay, guys. Ganun katagal nyo hulugan. Siyempre, yung kagaya nga ng binanggit mo, sir, kung may paglalaanan sila ng pera, maire-reserva pa nila. Good news po kay Home Credit, Sir Fred, no? Talagang halos lahat ng applicant natin or lahat ng customer natin na-approvahan. So, huwag po kayo mag-alala, a-assist po namin kayo dito. Nandito po si Home Credit para tulungan po tayo alalayan. Huwag po kayo matakot, huwag po kayo maya. Nandito po kami para kayo alalayan. Yan. So, maraming salamat, Home Credit. Buti na lang nandiyan ka. No? Makakuha kami ng installment dito ngayon sa Kelin. Thank you, thank you. Sir, next unit tayo. Yun, sige po. Dito tayo kay sa next unit natin kay Supreme Prime Gold Card. O, teka, bago natin pakita tong next unit natin, baka pwede muna natin paawayin yung ating boss madam dyan. Ma'am, mukhang bumabanat na tayo dyan, ha? Koy-koy naman tayo dyan. O. Ito nga pala ang ating ma'am Angeline. Pwede nyo siyang hanapin kapag wala si Sir Kelin or wala yung mga tao nandyan lagi. Si ma'am Angeline, ano siya, umiikot siya sa Tondo branch, maging dito sa Kawit branch. Ma'am, baka pwede tayong ano dyan, mag-shout out. Ay, kumakain niya. Kumakain pala, may laman yung bibig. Sige, mamaya na lang, ma'am, ha? Relax mo. Eat well muna. Ayan, okay. Okay. Sige, sir. Pakita na muna natin yung next unit natin dito. Yung pinapakilala ko sa inyo, si Supreme Prime Gold Card natin, no? So, ito yung 4 to 5 seaters natin na Gold Card. Mas pinalaki, mas pinalakas, mas pinaganda. So, upgraded. Yes, kung dati nakita nila, itsurang upgraded na, hindi pa pala yun yun. Mas in-evolve pa ngayon ng husto dahil sa dami ng naka-upgrade or naka-install ngayon dito. Dati po walang camera, may camera. Dati po walang ground light, may auxiliary light na tayo. Yun o, kita nyo yun? Dati po wala pa tayong reserve tire. So, ngayon po, meron na po tayong reserve tire dito sa likod. Talagang maraming naidagdag ngayon dito, sir, no? Okay. Ayun, no? Reserve tire. Nakita nyo yan? Yes, sir. Dati wala to, sir, no? Wala po. Ngayon meron na. Reserve tire with cover. May bumper pa rin tayo syempre sa likod. Tsaka maganda nito, ha? Kung ano yung kulay ng mismong unit, ganun yung kulay ng takip niya. Request po yan ng ating mga customer, ano? Kasi dati po nagpiprevis tayo ng tire and mugs, lalagay lang po natin sa ibabaw. Pero ngayon po at least meron na po tayong option, meron na po tayong lalagyan. Yan, sir, napansin ko sobrang luwag nitong unit na to. Ilang tao ang pwedeng dito makasakay po, dito? Tatlo na adults, then dito po dalawa po, driver tsaka isa pong passenger. Pero dun sa binanggit mong dalawa, parang ang luwag pa nito, sir, no? Kita nyo naman guys, oh. So pero pinaka-standard na pwedeng makasakay dito is? Dalawa, tatlo po. 5-seater. Yes, okay, 5-seater. Siyempre, yung 5-seater na yun, dapat ma-meet lang nila yung maximum weight capacity. So ilan ang maximum weight capacity natin dito? Mababa lang po, 500 kilograms. 500 kilos? Mababa lang yun, sir? Mababa lang. Grabe naman yun. 500 kilos. Dapat, sir, kada sasakay isa, 100 kilogram dapat. Siyempre, kung 500 kilos ang pwedeng sumakay or pwedeng i-load na bigat sa unit na to, dapat matibay ang pang-ilalim ng unit na to. So titignan natin yung ilalim niya, guys. Kung titignan nyo dito sa unahan, ayan, dito nyo makikita kung gaano ka-quality etong ganitong unit sa kanila. Tignan nyo naman yung mga naka-install na bakal dyan. Sobrang kakapal, sir, no? Tsaka kung titignan nyo yung suspension niya, no? Sir, pwede mo bang ipakita sa kanila yung viral YouTube ni Sir Kelvin dito? Ayan, no? Wala tayong marinig na langit-ngit. Ano? So, extended speed. So talagang matibay at pinapatunayan lang ni Sir Kelvin sa atin dito na talagang quality maging yung under chassis niya, no? Nakamuelye siya, guys. Ayan, no? Kaya talagang ayan, no? Kaya niya po yung mas matigal po. Kaya naman talaga 500 kilos agad-agad. So kung nakukulangan pa sila, sir, meron pa tayo. May tough luggage rack. Okay, tsaka ito yung bagong features nito. Meron siyang auxiliary light na naka-install dito sa taas. Try po natin pailangin, sir. Yun, oh! Grabe naman yun kung gaano kakaliwanag dyan. Para ka nasa studio ngayon dito. Sobrang lakas ng ilaw na to, guys. Tingnan nyo. Talagang bagay na bagay yung ilaw na in-install nila sa itsura ng unit, sir, no? Ayan, oh. Pogi talaga. Tsaka yung windshield niya, sir, no? Parang lalo nilang nilakihan ngayon, no? Tsaka yung talagang mismo itsura niya, sir. Inis ko sa parang mga Mini Cooper na... Oo, tama. Parang toy car, no? Classic siya, pero... yung classic na hindi naluluma. Oo, hindi naluluma. Hindi nadidepreciate, no? May lumabas mang ibang design, nananatiling yan pa rin talaga. Ang ganda niya. Ano size ng gulong, sir? Size ano po, 100/90/10. Size 10. Kaya naman talaga sobrang taas ng ground clearance niya. Walang pangamba, mapahams man, mapatubig man. Laban to, eh. Ganitong gulong po, sir, na-experience ko na idaan ko sa baha. Laban talaga, no? Basta umaandar kasi kahit na sabi mo may tumataas. Okay na okay. Napansin ko, sir, yung naka-install na manibela sa kanya, parang steering wheel na ng sasakyan. Pang-kotse. Parang pang-kotse na. Ano ba to, sir? Naka-power steering na ba tayo rito? Hindi po. Naka-power steering tayo. Pero kanina, nung tinry ko to, ang lambot niyang iliko. Ayan, no? Usually, pagka sinabi ng power steering, pagkamatik yan, pag ikukunin nyo, then nag-gas tayo, babalik po siya. Dito po kasi hindi, manual po natin siya ibabalik. Pero malambot. Malambot siya iliko, guys. Kaya naman hindi kayo mahihirapan lumiko or magmaniobra sa unit na to. Kung mapapansin nyo nga dito sa loob, guys, ang laki ng pinaka-panel page niya, sir, no? Dito nyo makikita syempre yung speedometer, yung odometer, battery level, tsaka makikita nyo rin dito yung voltmeter. Yes po. Dito po, marami nagkakamali dito, sir, no, sa voltmeter natin. Meron kasi mga unit na hindi naka-install ng voltmeter sa panel. Pero dito po available siya. So dun sa mga nagtatanong po, bakit 62.4 lang? Pagkakaintindi po kasi karamihan ng ating mga customer 1 to 100. So hindi po, sa voltage po, pagka ang 60 volts po, naka 65 pa po ito. So medyo malayo pa po mararating natin. Kumbaga magaling sabi, sir, naka full charge pa siya pag 65 ito. So ito po, pagka nag 56 or 57 po, it's time po na pwede na po tayo mag-charge. Oo. Tsaka ano sir ha, pwede naman nilang i-research yan sa Google. Meron naman tayong kapag nag-search ka, may lalabas yan, may mga chart yan doon. So kung makikita nyo kanina, yung 62.4 na yon, makikita nyo yung equivalent niyan sa chart, which is sabihin na nating 90% or 80% pa yung karga ng battery natin dito. Hindi talaga nami-meet yung 100 dito sa voltmeter. Iba po kasi ang pinaka-kwentahan sa voltmeter guys. Pero accurate yan. Yes po. No, meron din po kami mga ginagawang videos para maging guidelines po ng ating mga customer. Hindi lang po sa customer namin o kundi sa lahat po ng invite. Yun. So tatandaan nyo guys ha, yung mga details na binabanggit natin. So itong Supreme Prime natin, ilang watts po ito sir? Ito po naka 1,200 watts na motor, 1,200 watts na controller, 60-45 po. 60-45. So, ang range niya po na aabot niya po is 50 to 60 kilometers. Ganun kalayo. Ganun kalayo. Okay. Actual yun sir. Actual, talagang tinesting nyo. Yes po. Yan. So, ito po, for example, merong order from Manila, merong taga Cavite po sila. So papaalam natin yung customer na babiyahe po namin via driving. So pagdating po rito, nababawasan lang siya ng almost 1 bar. So makunat. Matagal malobat. From Tondo to Kawit kasi sir, nasa 35 kilometers yun. Sobra-sobra pa. So, may supli ka pa. Pwede ka pang bumalik dito ulit, no? Pwede sir. Pwede ka pang bumalik dito. Nagamit ang unit na to. Ganon katibay, ganon ka-quality, ganon katagal, malobat itong Supreme Prime natin dito. Sir, matanong na lang din namin. Baka mamaya mahal to. Magkano ba presyo niyan? Usually, ganitong price no, sa market, sa ibang shops, may kita natin na nagre-range talaga siya ng from 140 to 150 no? So ang SRP natin sa mga gusto mong gabay, available siya sa credit card and storage, which is 149,000. Pero good news po sa lahat ng gusto mag-abay ng cash no? So i-less po natin yung 22,000. Magkano na lang po siya sir? 127,000 plus meron pa tayong Gcash pa. Wow! Grabe naman yun. 127,000 plus Gcash cashback, which is magiging 126,000 nakalagay dyan with freebies. Ang maganda po rito, yung range niya for example is 50 kilometers. Kung dito sa Kawit may umorder ng Dasma, may umorder ng parting Cavite po, may umorder ng parting Manila, umayag po sila ipa-driving unit, free delivery. Free delivery guys, basic yan, basta dito lang yan at hindi lalagpas dyan sa kanyang limit na pwedeng marating. Pwedeng i-drive, kung gusto nyo ipa-drive, free delivery. Yes, free delivery yan guys. Ano ba kulay na available dyan sir? Available sa atin si turquoise, orange. Ay, bagong kulay, orange oh. Color white po siya. Tsaka color white. Ito bang mga naka-display na freebies dito, kasama pa dito yan? Yes po, kasama po kay Supreme Prime, pili po tayo ng Aqua Plus or rice cooker. Same time, meron na rin tayong cover. Yun, yung cover natin, yes. No? Siyempre, hindi nawawala yan. Automatic yan. Kasama na rin po. Trapal. Tsaka yung pinakita nating extra tire with mags, yes. Plus yung ating auxiliary light, yes. Di ba? Back camera. Lahat yan, libre nyo na lang maiuuwi pag bibili nyo itong Supreme Prime dito. So next unit natin, alam ko hindi lang ito pinakamalaki nyo. Meron pa kayong mas pang malakasan at talaga namang mas malaking unit dito sir. Alin ba yan dyan? Big Boss Prime. Sir, sa pagkakatanda ko, itong unit na to, ito ang nag-iisa, walang katulad. Ano yun sir? Duktong mo na sir, sige na. Gusto ko sa'yo manggaling. Yan po, yung nag-iisa natin na original Big Boss Prime po. So, although marami namang naggaya na sa kanyang pangalan, pero syempre, nag-iisa talaga yung original. Hindi pwedeng pantayan. Pwede nyong gayahin, pero hindi pwedeng pantayan. Yun. Pwede nyong gayahin, pero hindi nyo kayang pantayan. Okay? So sir, napansin ko, yung itsura ni Supreme Prime, tsaka ni Big Boss Prime, halos magkamukha sila. Halos parehas lang talaga sir. Nagkaiba lang talaga sila dito sa flarings na to, no? Ito kasi medyo naka-bend. Yung Supreme po parang pa-diretso. Diretso. Okay. Kasi ito guys, kung mapapansin nyo, yung binabanggit ni Sir Kelvin dito, ito, yan. Yung pinaka-bracket na yan. Diretso kasi yan hanggang dun sa dulo, which is 7 to 8 seaters ang kayang sumakay sa ganitong unit. Tama ba, sir? 7 to 8 seaters itong unit na to? 7 to 8 seaters po siya. So yung capacity niya po, capacity weight niya is 700 kilos. 700 kilos guys. Ganon kabigat ang pwedeng i-load sa unit na to. Sir, ito, syempre mas malaki siya. Ano wattage or motor power natin dito? So ito po naka 1,200 na motor, 1,200 na controller, 64 to 510 battery. Ano ba to, sir? Mas malayo ba nararating niya kaysa kay Supreme Prime? Alos parehas lang po, pero syempre sa e-bike po talaga, once na mas mabigat, so mas iikli po yung kanyang range. Oo. Depende sa ano, sa naka-load. Depende rin po sa sakay. Oo, yun guys. Pero the rest ng may papakita nating mga naka-install dito at yung mga features nito, same lang doon sa Supreme Prime na naipakita natin. Nagkatalo na lang sa haba at dito sa kanyang style or dito sa bracket yung binabanggit nga sa atin ni Sir Kelvin, dahil ito ay naka 7 to 8 seaters na. Maraming tao na pwedeng isakay dito, sir, no? So titingnan nyo yung loob niya, same na same lang din, sir, no? Quality, lahat, performance, same na same lang guys. Ayan, no? Manibela, ganun din. Pedal natin dito. Yan yung accelerator, yung ating foot brake. Tapos yung mating natin, naka-stitches na. Talagang solid na rin talagang tignan. Umulan, umaraw, hindi masisira, hindi mababakbak. Sobrang luwag ng ating mga upuan. Ayan, maging dito sa pinakalikod niya guys, sobrang laki rin. 7 to 8 seaters. Sa unahan, sir, ilan ang pwedeng umupo ron? Dalawa, tatlo. Oh. Diba? Ayan o, kita nyo naman, pwede na kayong bumiyahe. Oh. Tsaka maganda niyan, sir, yung pinaka huling upuan niya or yung pinaka huling row niya, meron panangga or merong harang, may depensa, which is pwede nyo na rin gamitin na handle. Mas safe po. Mas safe talaga, no? Tsaka ito na bago sa kanya or nadagdag sa kanya guys, so meron na siya ngayong extra tire with mags. Tsaka tignan nyo, naka stainless mating yung huli niyang tungtungan niya. Ayun yung pinaka back camera or reverse camera natin dito. Magandang unit kasi, sir, kailangan na talaga niya ng camera. Oo, para safe na rin kapag umaatras tayo, kita natin yung likod, di na tayo para lingon ng lingon. Tsaka kung mapapansin nyo yung mga bracket nya, no, puro alloy, sir, no? Hindi tayo kakalawangin dito. Tsaka ito pa, oh, yung bubong, yung quality ng bubong guys, talagang sobrang kapal. Ano ba ang materials nito? Acrylic? Acrylic, diba, sir? Na makapal. Tsaka ito, yung top luggage rack niya, hindi nawawala yan guys. So kung nabanggit natin kanina yung presyo ni Supreme Prime na 127,000 pero may cashback na 1,000, which is 126,000 pesos. Etong Big Boss Prime natin, sir, magkano naman ang presyo natin dyan? Ito po, sa mga gusto mag-avail ng installment, available po si Big Boss Prime po natin sa halagang 157,000 po. Ma-avail natin siya sa SRP niya, sa installment niya. Then sa mga gusto pong mag-avail ng cash, less po natin yung ng 20,000. So nasa 137 na lang po siya. 137,000. Biruin nyo yung binawas na presyo dito ni Sir Kelvin. 120, ano, 20K? Yes po. 20K guys, pwede ka nang pumili. Yung mga previous niya at the same time, yung cash back. Yun, no, kita nyo. May car cover din po, sir. Oo, kasama rin, no? Nagpasadya tayo ng ganito kalaki na car cover. Yes, okay, plus hydro plus or rice cooker. May mga kulay ito, sir? Yes po, available po rito si red color, available din po si orange. Kaya sa ating publikos pa. Yun, yun ang mga kulay na pwede nyo pagpilian sa nag-iisa, walang katulad, hindi pwedeng gayahin na Big Boss Prime dito sa Kelin E-Bike Shop. Sir, ano pa ba yung gusto mong idagdag sa amin dyan? Or baka meron pa kayong mahabol, sir? Sige po. Mga naghahanap po talaga ngayon, no? So medyo kinukulang po ang stocks natin. So sa mga gusto mag-avail talaga ng mga e-bike, e-trikes, golf cart, inaanyahan po namin kayo na i-check nyo po muna yung mga item natin, mga units natin. Libre din po ang test drive namin, ino-offer po yun ni Kelly E-Bikes. Para bago po kayo mag-avail, may experience nyo muna ang ating mga produkto. Doon po makapag-decide kayo kung talagang gusto nyo siyang bilhin or gusto nyo muna siyang i-bypass muna, no? So hindi po namin kayo pipilitin, kayo po mismo manghusga, kayo po mismo mag-decide kung talagang yung mga unit ba natin ay talagang maganda. Yo, sa pinakita ba naman natin ngayon, ewan ko na lang kung magdalawang isip pa sila na kunin yung mga unit na ipinakita natin dito. Ito kasama na natin syempre ang ating boss madam. Siya talaga yung big boss. Big boss. Boss. Ma'am, sige ma'am, baka meron po kayong gustong sabihin dyan or baka may gusto kayong batiin. Yan, sige ma'am. Ayun, iniimbitahan ko lang po lahat po ng manonood ni Sir Tireless Vlogger na pumunta po dito sa aming shop sa Kawit branch. I-try niyo po yung Kelin E-Bikes. Sigurado pong garantisado po na mura at quality po ang mga paninda namin dito. Ayun, shoutout po sir, ma'am. Baka meron po tayo batiin. Gustong batiin. Sige po. Shoutout syempre sa lahat na bumubuo ng Kelin E-Bikes. Sa lahat na technician, sa lahat ng mga managers natin. No? Salamat po sa mga efforts nyo. Shoutout din sa lahat ng vloggers, no, na especially kay Sir Prince sa mga nagpa-vlog sa atin. Salamat dahil hindi kayo nagsasawa, no, na magbisita sa aming shop, mag-vlog sa aming shop, no. Salamat sa suporta nyo, salamat sa mga viewers natin, no. Yung mga viewers natin yan, nagiging customer na rin natin, yes, sa mga dumarating na panahon. So salamat po sa walang sawang pagtangkilik at suporta po. Salamat po sa araw-araw na pagtawag nyo, napakarami po ninyo. Pero yun po, talagang maraming salamat. Hindi po, wala po ang Kelin E-Bikes dito kung wala po kayo, kung wala po ang awa ng Diyos. Yun, grabe naman yun. Nakakayak talaga mag-speech si Sir Kelvin, ma'am, no? So syempre, hindi natin makakalimutan, pasalamatan yung ating mga boss dito, Ma'am Angeline, kay Sir Kelvin, at syempre sa lahat ng bumubuo ng Kelin E-Bikes Trading dahil sa walang sawang pagbibigay ng tiwala at suporta sa bawat pagbablog natin dito. Syempre, lagi silang nakasuporta sa amin. Kaya syempre, papasalamat din po kami sa inyo. More power and God bless po. More sales to come. Ma'am Angeline and Sir Kelvin. Palakpakan natin Kelin E-Bikes Trading. Pasyal na lang kayo rito guys, ha, kung may mga nagustuhan kayo sa mga naipakita natin. Ma'am, baka may habol ko pa. Okay, okay. Okay na po yun. Okay.